Hello mga yaba! Kakain tayo ngayon ng ginataang lubi-lubi or nyug-nyugan na may halong malunggay at madaming sili. So ito yung ganito ang dahon ng nyug-nyugan. Kung sa Bicol, ito ay lubi-lubi. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Tsaka ito yung mga sili. Siling haba lang to, kaya hindi masyadong maanghang. Pero ewan ko lang, madami ako nilagay eh. Kita nyo naman namumula sa pinggan ko. Tapos ang kanin ko, linino. Alam na yan ng mga taga Bicol kung ano yung linino. Sige, start na tayo. Maanghang guys. Ang laki na naman ng baon kong eyebag. Wala pa akong tulog eh. Pasok ako kagabi. Tanghalian na to. So almost ilang oras na akong gising. Malapit na mag 20 hours. Okay lang naman pag Sabado kasi wala naman akong pasok. Mamayang gabi. Kainin natin yung sili. Pero maanghang. Malalaki ang subo ko ngayon. Akala ko naman maanghang na maanghang. Hindi naman pala. Nakakadismaya. Charot.
Ayan guys, ubos na. Said na said. At hindi pa ako nainom ng tubig. Nakalimutan ko ang aking tabo. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Paalam!